Example number 2 tayo sa topic natin na volume of solid of revolution. So example number 2. So revolved about the line y equals 2, the quadrant 1 area bounded by the graphs of y equals 0, y squared equals x, and y equals x minus 2, and find the volume of solid generated. Okay? So this is our plane area in example number 1. So the area is bounded by the line y equals 0 or the x-axis, the line y equals x minus 2, and the parabola y squared equals x. So sa example number 1 natin, ang ginawa natin ay iniikot natin yung plane area o ni-revolve natin yung plane area about the x-axis. So ngayon naman, gagawin natin, iikot natin siya sa taas about the line y equals 2. So ayun yung ating symbol of rotation or revolution. So this is the line y equals 2. So ito yung point na 2, 4. 4, 2 rather. X is 4, y is 2. So here is the parabola, y squared equals x. The line y equals x minus 2. And the line y equals 0. Quadrant 1 area. So here is the area. So if we are going to rotate this about the line y equals 2, so the space to be swept over by this plane area is a solid. So yun yung tinatawag nating solid of revolution. The space to be swept over by the plane area is a solid. Okay? So, drawing natin yung picture o yung itsura ng solid of revolution. Gamit tayo ng ating ating gamitan natin siya ng straight edge para medyo magandang tingnan yung ating drawing. Gamitan natin siya ng straight edge. Okay? Ayan. So, yun yung magiging cross-section ng ating solid pagka cross-section natin yung solid. Ganyan ang magiging itsura ng kanyang cross-section.
Okay, so ganyan yung magiging itsura ng solid na mabubuo, ano? Pagka ating revolve yung plane area about the line y equals to, ano? So, ganyan siya. Ganyan ang itsura niya, no? So, yung solid ay hollow inside, ano? Ay butas siya sa loob, ganun. So, para siyang imbudo, no? Yung solid natin. So, parang imbudo yung loob ng solid natin. So, ganito. Parang ganito yung itsura ng loob ng solid natin, ano? Ganyan, no? Parang panel, no? Parang funnel siya, ganyan. So, meron siyang butas sa loob, no? May butas katulad nito. Tuloy-tuloy siya dito sa yung butas hanggang sa line na x equals 4, no? So, ganun yung solid natin. So, to find the volume of the solid, ang gagawin natin ay i-slice natin yung solid, ano? At ang slice ay perpendicular sa axis of rotation. Pag ganyan ang slice, no? Ganyan. Yan. So, pag ganyan ang slice, no? Ang bawat mabubuo natin na solid ay circular ring or circular washer. Kaya ang gagawin natin, gagamitan natin siya ng washer method or circular ring method. Ngayon, dito sa magiging washer natin or ring, no, meron tayong dalawang uri ng outer radius o yung capital R, ano? Yung capital R, tawagin natin siyang outer radius, ano? So, by washer method, ang formula natin, ano? Sa washer method, ano? By washer method, ang formula natin ay volume ng washer equals pi times capital R squared minus small r squared and then times the thickness, no? So, yung capital R, tawagin nating outer radius, no? Outer radius. Tapos, yung small r, tawagin natin na inner radius, no? Inner radius. Ayan. So, dito, sa mga solid na mabubuo, ano, sa mga washer na mabubuo, magkakaroon tayo ng dalawang uri ng outer radius, at dalawang uri rin ng inner radius. Yung unang uri ng outer at saka inner radius, ano, ay from x equals 0 hanggang x equals 2. Yung ibang uri naman, yung pangalawang uri ng outer radius at saka inner radius natin ay magbuhat dito sa x equals 2 hanggang x equals 4. Kaya kailangan nating hatiin yung ating solid of revolution. At ang hati ay dito sa line na x equals 2, no? Hatiin natin dyan yung solid, no? So, doon natin hatiin yung solid. Okay? So, dito natin nahatiin yung solid natin sa line na x equals 2. Dito natin siya hatiin. Ayan. Okay? So, mas linawan pa natin, ano? Mas linawan natin yung hati natin. So, dito ang hati natin, ano? Dito sa lugar na ito, sa tapat na ito. Ayan. So, ring part na ere, tawagin nating volume 1, no? Volume 1. Tapos, yung part na ito, tawagin natin na volume 2. Okay. So, ngayon, let us draw a representative washer, ano? Let us draw a representative washer. So, dito tayo kumuha sa lugar na ito. Ito.
Tapos, ang gawin natin, drawing natin siya sa labas. Sa labas ng solid para mas makita natin ano, ang itsura niya. So, drawing natin siya rito sa labas. Okay, so itong ating line na ito, no, pag inikot natin sa line na y equals 2, itong kulay red na ito, no, kaya ang mabubuo niyang slice o mabubuo niyang solid ay circular washer, no, circular washer. Dahil may butas tayo rito, katulad ng pinakita ko kanina, no, para kasi siyang imbudo, ano, may butas siya rito, yon sa gitna. Yan, ganyan. Para siyang imbudo. So, pag in-slice natin yan, bawat slice ay circular washer. So, ganito siya, no? From 0 to 2, no? From 0 to 2 yan. So, ito yung ating representative slice, ano? Na circular washer. Okay, nasaan yung kanyang outer radius? So, yung outer radius natin ay ito, no? Yung ating outer radius. Ito yung ating capital R or outer radius. So, yung outer radius natin, kita nyo, equal siya sa 2 units. Ano? 1, 2. 2 units. So, yun yung ating outer radius. Equal siya sa 2 units. Nasa naman yung ating inner radius. So, yung inner radius natin, ito, no, yung small r natin. Ito. So, buhat dito. No? Yan. So, ito yung ating inner radius or small r. Buhat doon, hanggang dito, no? Yan. Small r. Ngayon, yung small r natin, ano, equal siya sa 2. Pagtawas yung distance na array ay y. No, y unit. Y. Yan. Tawagin natin siyang y high, ano, kasi mas mataas itong graph ng parabola. Tawagin natin siyang y high. Dito sa graph ng line, yun naman, tatawagin natin y low. Y sub l. No? Yan. So, kung area ay y high at ito ay 2, therefore, yung ating
radius ay 2 minus y high. So yung y high natin na ito, ito rin yun, ano? Ito, y high din ito. Y high. Ayan, y high siya. Tapos itong distance na ito, hanggang dito sa dulo na ito ay 2 units, ano? Kaya yung radius natin ay 2 minus y high, no? Yung radius na maliit natin, 2 minus y high. Okay. So, capital R natin, 2. Ang small r natin, 2 minus y high, no? So, yung thickness niya, dahil ito ay perpendicular sa x-axis, yung thickness niya ay dx, no? Thickness equals dx. Okay. So, solve na natin ngayon yung volume 1. No. Let us solve now volume 1. So, dv1, ano? Begin with dv1. dv1 equals pi, no? Times r squared minus r squared times the thickness, ano? Yan. So, ilagay natin ang subscript na 1, ano? Yan. Subscript na 1. So, ito R1. R1. Ito, R1. Ito, ano? Ito, R1 din. Yan. So, remember, ano? Yung capital R, tinawag nating outer radius. Yung small r, tinawag nating inner radius. Tapos na ni-integrate natin both sides, ano? So, magiging volume 1 equals pi integral, no? Of R1 squared minus R sub 1 squared and then times the thickness from A1 to D1. No, from A1 to D1. Okay. So, pag nag-integrate, no, ibig sabihin, pagsasama-samahin na yung volume ng bawat washer, ano, bawat washer. So, ang ginagamit natin ay washer method, ano. So, washer method ang ginagamit natin. Kasi ang bawat slice natin ay washer. So, washer method. Okay. Ngayon, what is A1? What is A1? So, ang pagsama-sama ng volume ng bawat slice ay magsisimula tayo sa x equals 0. No? So, dito ang umpisa natin. Papunta tayo doon. Hanggang x equals 2. Kaya, A1 natin ay 0. Ang B1 natin ay 2. Okay? Ang ating capital R. So, ang ating capital R sub 1 ay equal siya sa 2 units. 2 units. Ang ating small r sub 1 or our inner radius natin, ano, equal siya sa 2 minus y high. Ano, 2 minus y high. 2 minus y high. So, you see, yung y high na ito, ang nagde-define niyan ay yung graph ng parabola, no? So, pagka sinolve natin yung y dyan, y equals, so magiging y high equals x raised to 1/2, ano? X raised to 1/2. Okay? So, yun yung y high natin. So, R1 natin, magiging equal sa 2 minus x raised to 1/2, ano? And then our thickness equals dx, ano? So, yung thickness natin equals siya sa dx. Okay, so substitute natin ngayon yung ating mga value sa ating formula, ano? So, magiging v1, no?
equals pi, no? Integral from A1 to B1. So, ang A1 natin, 0. Ang B1 natin ay 2. And then, R sub 1 squared. So, magiging 2 squared, no? And then, minus small r sub 1 squared. 2 minus x1 half, o 2 minus x raised to 1 half squared. 2 minus x raised to 1 half squared. And then times the thickness dx. Tapos no, sisimplify natin yung ating integrand, no? So kakaroon tayo ng pi, no? Integral from 0 to 2. So 2 squared ay 4. And then minus, no? So 2 minus x raised to 1 half squared will become 4. And then minus 4 x raised to 1 half, no? And then plus x, and then times dx. After that, we'll have pi, no? Integral from 0 to 2 of 4, and then minus 4, and then plus 4 x raised to 1 half, and then minus x, no? Minus x, and then dx. Now let us combine similar terms, no? So I will have pi integral from 0 to 2, 0 to 2. So 4 minus 4 equals 0. So magkakaroon tayo ng 4 x raised to 1 half minus x, and then dx. Kaya rin nun, ay integrate na natin, ano? So pag integrate natin, we'll have pi, no? So, integral of 4x raised to 1 half ay 4, and then x raised to 3 over 2. Oh. And then times 2/3. And then minus x squared over 2. And then to be evaluated from 0 to 2. Oh. 0 to 2. So, evaluate natin from 0 to 2, no? So, I'll have pi, no? And then times. So, 4 times 2, 8, and then over 3, ano? 8 over 3. So, yung x, papalitan natin ng 2. And then 2, and then raised to 3 over 2. And then minus 2 squared over 2. 2 squared over 2. And then when x is 0, dahil lahat sila may 0, so yung isang term na yun magiging 0. So makikita tayo ng isang malaking 0 para sa term na yun, ano? And then after that, we will have pi, no? So 2 raised to 3 over 2 ay 2 times square root of 2, no? So I will have 8 over 3, and then times 2, and then square root of 2. So ito yung 2 raised to 3 over 2, ano? And then minus 2, no? Minus 2. So we'll have volume 1, no? Equals pi, and then times, so 8 times 2 ay 16, and then over 3, and then times square root of 2, and then minus 2 cubic units, ano? Cubic units. So ito yung ating volume 1. 16 square root of 2 over 3 minus 2 cubic units. So volume 1 natin, no? Lagay natin. Meron tayong volume 1 natin
from 0 to 2. So, ang kanyang volume ay pi times 16 square root of 2 over 3 minus 2. Lagay natin yung pi sa dulo, no? Para magandang tingnan yung sagot natin. So, volume 1 equals 16 square root of 2 over 3 and then minus 2 and then times pi cubic units, no? Cubic units. So, ayan yung ating volume 1.